Okay, for today's video, check natin yung mga alaga naming manok. Ayan sila. Sa ngayon, nasa gilid lang ng bahay namin kasi wala naman kaming area para paglalagyan sa kanila. At yung mga ipot nila, nagagamit naman po namin yun para sa mga alaga naming laman, yung pataba. Okay. Ito naman pala yung rabbit namin. Dahil year of the rabbit ngayon, ayan yun. Nangangagat yan minsan. Ayan ang manok nito. Ito naman si Alaleng, ang nambubulay sa aming mga alaga.